Minalas, Sinasabi ko na ginagamit gisuyop man ang lakas. Tama ba itong ginagawa natin? Makalingaw man o nakakabanas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, among igawas. Kaya iandam ang pamunas para sa mga katas ng nakalipas. Baka mahuli ka ng asawa mo. Sinabihan na ako na mag-ingat ako kay Kuya Maynard. Masarap po eh. Hi! Gusto ko simulan pala yung part 2 po. Nung time na pinalayas. Ano sabi sa'yo pinalayas, Mang Kanor? Gipalayas. Gipalayas. Nasakpan. Nasakpan. Nahuli. Oh, yan, nasakpan. Dami naman. Nasakpan muna bago gipalayas. Nasakpan bago ni palayas. Ako ni Tita Mariana. Dahil nahuli niya kami sa tinawag na caught in the act ba. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking lipas. Pas. Hindi ka na dito kasi nakaalis na si Kuya tita. Maynard. Ano? Bakit? Pagod ka ba? Sige, pag dito, baby Maynard, okay ba yun? Gusto ko yun. Yan ang gusto ko sa'yo. Baby, gusto ko babyhin mo din ako. Ano bang ginagawa ng baby? Di ba dumadede? Uy! Yan na. Alala ko tuloy yung tropa ko si Mark Hota. Si Mark Joben. Ito naman eh. Tapos mamaya ako hindi dede sa'yo. Ganun ba yun? Hindi dito. Hindi ka pa tumitigil? Hindi pa. Ingin mo, gusto mo talaga maingin. Anong ginagawa nyo? Mga walang iya kayo! Binababoy nyo ang bahay ko! Tita! Sinel! Napakababoy mo! Tita, wala. Ano po? Maynard! Let me explain, tita. Hindi po yun. Kuhanin nyo ang nebulizer ko! Tita, Nahirapan ako huminga! tita. Mali po Tita yung nakita niyo. Mariana! Napuwing lang po siya. Binugahan ko lang po. Maynard! Akala ko papanagutan mo ako! Ha? Tita Mariana! Tita. Sinasabi ko lumayas ka! Lumayas kang babae ka dito! Walang giya ka!
Sabi mo, pananagutan mo ako. Asan ka ba? Asan ka? Nandito ako sa, Abangan. Sa may 7-Eleven. Antayin mo ako dyan, ha? Huwag kang umalis dyan. Antayin mo ako. Hindi ako makakatawid. Sobrang wala rin ako mabook. Huwag ka nga umalis. Antayin mo nga ako. Naintindihan mo ba? Yung suki ko sa Joyride, si Mark Jobel, hindi Huwag kang sumakay doon. Makasang ka dali nun. sa Grab Warriors kaya. Kaya huwag ka nga sumakay kahit kanino, kahit kay Milot o sino man tatawag sa'yo. Huwag kang sumakay. Naintindihan mo ba? Antayin mo ako dyan, ha? Takot na ako. May Antayin mo nga ako. Okay? Relax ka lang. Hindi ko kaya mag-relax. Sabi mo, papanagutan mo na ako. Kaya nga, puntahan kita. Papunta na ako. Dito na ako. Halika. Sensyahan mo na si tita. Matanda na kasi yun eh. Aray! Mahal mo ko. Mahal kita kaya nga Bakit sa sinundan alam kita. ni Tita Mariana, dininay mo ako. Sabi mo, napuwing lang ako. Nagsisinungaling ka katulad ka rin ng ex ko. Si Carl. Huwag mo nang idama yung mga ex mo. Akala ko mahal mo. Ayan na, nag-book na ako. Ayan na yung... sir, tara! Ikaw ba yung binok ko na Joyride? Oh, Mark Juben, sir. Ako si Mark Juben. Jubel. Mark Jubel pala. Pinalitan ko na ngayon lang. Mark Jobel, tama. Teka, tama ba itong nabook natin? O siya nga, siya nga. Ano, sir? Sakay na, sir. Nagiginaw na ako. Sir, saan tayo, sir? Alam mo na yun, kuya. Hindi ko alam eh, sir. Basta yung kwarto na walang kusina, basta yung may garahe. Okay, sir. Kung bahala. Naku, ayaw pa yata. Basta nilusong ko kasi sa baha, sir. Bilisan mo na. Okay, sir. Huwag ka na umiyak na. Dito na ako, keep the change. Salamat, sir. Sir, regards na lang ako, sir. Baba ka na. Buti tumigil na yung ulan. Ano to? Maulan pa Anong rin. lugar to? Ha? Sabi ko tumigil na eh. Ayan na, muulan ulit. Okay, Tara, sige. Halika. Hi, sir. Ako yung Rome girl. Rome girl. Bisaya manggug ko, ma'am. Bisaya nga bayot. Saan ka sa... Bisaya nga bayot ko, taga Jinsan Ako sa Zamboanga ba? Sa Zamboanga. Mga Oo, Chabacana yan, ma'am. Chabacano. Teka lang, kanong room dito? Ano lang, sir, 353 hours. May 500 kami, sir, at ano na yon, promo, 6 hours. Sige, yan na lang, 500. Sige, Okay sir. ba dito? Parang ang daming ipis tsaka daga. Okay naman, ma'am, at least hindi namatayan to. At least hindi pa namatayan. Wala, sure ka, walang namatay dito. Ayun lang, kasi bago. Pero nung nag-duty ako, bumula ako na timingan. May pang-spray ka ba ng ipis dyan? Kasi parang may gumagapang... Ma'am, may chinelas yan, yung pula at blue. Hindi sila magkapares, pero sige. panghampas yun na yun, ma'am. Sige, ha? salamat. Sige, salamat. Ginaw, paano? Pwede na to dito. At least may bedsheet naman.
Wala akong damit. Paano to, Maynard? Ay, hubarin din naman yan eh. Anong ibig mong sabihin? Patuyo natin dyan eh. Tapat natin dyan sa ang aircon. lakas ng aircon eh. Papatay muna ng aircon. Ganun ba? Bakit amoy yosi? Ganun ba yun? Alam na. Ang baho. Tayo natin. Ayan na. Tama kayong sinabi ng tropa kong si Brandon. Slice daw yung sabon. Oo nga. Dito nga siya galing. Tsaka yung... Bakit yung toothbrush pag tinutbrush ko nagtatanggalan? Yung bristles. Late ng toothpaste. Sige na. Pumasok na. CR ka na muna. Salamat, pinatay mo yung aircon. Ang panghi sa CR. Busan mo na lang. Hintayin kita. Ha? Sige. Abot na lang ng towel. Towel. Dinig ka na. Thank you. Susunod. Halika dito. Susunod na dito. Kanang lumabas. Yan ka nandito ka na eh. Mag-ismeringhoy tayo. Ha? Ismeringhoy. Ang galugin mo. Ganun na rin yun. Ana-ana. Pares lang yan. Ano, di parinis sa CR? Uy, okay Eh, na. ang dumi, mapanghi. Bin- Doon na lang sa kama. Amoy sabon naman eh. Sige. Halika, tas iba rin sa kama. Kaso hindi ko pa rin nakalimutan yung sinabi mo kay Tita Mariana. Sabi mo napuwing lang ako. Ano, matanda na kasi yun. Ayoko na kasi siyang ma-stress. Ayaw Hindi mo na. yata ako mahal eh. Mahal na mahal kita, Celine. Ako pa ba? Kaya, Kaya mo, sinundan kita. kaya mo dinala dito Oo. para safe. Oo, safe ka dito. Mm. Halika na. Umpisa na natin, ha? Halika na, likot ang towel mo. Halika. Namin si Kuya Maynard. Ano mali eh? Sandali lang, guys, ha? Nag-briefing pa ka. Ito pa briefing, guys. Proceed. Pwede ba? Lagyan ko ng ipix, guys. Kinausap namin ni Kuya Maynard si Tita Mariana na doon muna ako pansamantala bago makauwi ng probinsya. Tita, kawawa naman si Celine. Sa Wala kabila pa ng ginawa nyo, ang kapal ng mukha nyo na Wala magpaalam nga tumira po. dito. Wala naman pong nangyari. Nakita nyo ba? Eh saan mo natagpuan yung babae na yan? Hindi sinundan ko. Paano yan? Sa'yo matcha-charge yan. Kamag-anak mo yan. O kamag-anak natin. Tawarin niyo po Hindi ko magagawa sa kanya yan. Mariana. Wala naman po kaming ginagawa. Kino-cotton budsan lang po ako ni Kuya. Cotton buds lang yun. Nililinisan niya lang po ako ng tenga tapos yung pusod niya po nililinisan ko din. Yun lang po yun. Opo. Tama, di ba? Tama. Naglilinis lang tayo ng mga pusod at Ganoon ba? Pero hindi pa rin ako payag. Ba't kayo maglilinisan ng hindi naman kasali sa job description ni Celine yun? Ang sabi lang, magwalis, maglampaso, maglaba, magluto, hindi linisan ng anong cotton buds. Hindi naman sanggol yung si Maynard. Tita, kahit ilang araw lang maayos lang para makauwi siya ng maayos. Kung Isasabihin po ako. ano sasabihin mo? Nakalagay dito. Huwag mo na yan sasabihin. Basta tita, pumayag ka muna dito na muna. Hindi pa rin. Ngayon lang, kahit ngayong weekend lang. Dito pa kayo makikilamon. Binaboy nyo na yung bahay ko.
Hindi nyo na ako ginalang. Ikaw, Ma. Maynard, wala kang utang na loob. Alam ko po, pinalaki niyo po ako. Kahit di niyo ko kadugo, kahit anak ako ng kumari niyo. Salamat po. Kayaan niyo po, pauwiin lang natin ng maayos to kasi pag napano siya, kayo rin pong babalikan ng mga kamag-anak niyo sa Zamboanga. Parang awan nyo na po, Maynard. Wag na lang kaya kasi ayaw Ay, naman. papayag niya si Tita. Nahihiya ako Mabait kay yan, Tita mabait Mal. yan si Tita. Nag-aalaga Sige, din. hanggang linggo. Ano yan sa church? Hanggang linggo. Hanggang linggo. Salamat. Aalis kayo. Kasama Si ko. Mariana, ihatid mo. Opo. Paano pa yan? Kasalanan ko pa. Ako pa yung masama. Ako na yung ginawa ng masama. Hanggang linggo. Oo, salamat po. Pagdating po ng kinalingguhan, hindi ako tinatnan nangyari? kasi regular naman yung regla ko. Pero hindi ako tinatnan ngayon. Tsaka, nagsusuka ako. Ganito nung buntis ako sa panganay ko. Paano gagawin natin, Maynard? Sigurado ka ba? Sigurado, ito yung pregnancy Baka buntis ka na nung pumunta ka dito sa amin. Hindi po. Maawa po eh. Wala po akong boyfriend. Paano na to? Oh. Tita, pwede ba hindi na muna alis si Celine? Pwede ba ngayon? Nag-usap na tayo eh. Kailangan pa ba nating magbaranggayan bago... Ay, bawal pala. Kabila yun. Kailangan ba nating magpa-police? Tumupad kayo sa usapan nyo. Binaboy nyo na yung bahay ko. Binastos nyo na ako. Ngayon kayo pa yung nakikiusap. Palayasin mo na yan. Sabihin mo na. Mariana, kasi po, nabuntis po ako ni Kuya Maynard. Diyos ko. Kaya, yan ang nga ba ang sinasabi ko, atakihin na naman ako. Atakihin ako sa inyo. Mama, Maynard! Ang kapal na mukha mo, binuntis mo pa yung katulong natin! relatives mo rin naman, pero hindi naman kami kadugo eh. Ampun mo lang So naman ako. proud ka! Nagdisgrasya ka! Ha? Ng kamag-anak! Hindi ko naman siya kamag-anak po. Ano bang ilulusot mo? Maynard! Hindi mo ba matiis yung libog mo? Ha? Ha? Ang kapal ng mukha mo! Binuntis mo pa yung batang yan! Hindi na nga nagkakanda. Trabaho yan para sa... Nagkakanda pahinga yan. Para sa anak niya na dahil single mom yan. Ngayon binuntis mo pa. Lumayas ka. Mawag mo nang paalisin, buntis ngi. O sige, ganito na lang. Akin na yung bata. Pagkapanganak niyan, sa akin. Ha? Ako gagastos lahat ng pagkapanganak. Ako lahat. Pero sa isang kondisyon. Ano po yun? Akin yung bata.
Ako bahala lahat. Iiwan mo sa akin yung bata. Aampunin ko. Kalimutan mong anak mo na siya. Ma, Po, Maynard, anong gagawin natin? Oh, pinapatawad ko na kayo. Dapat kayo mag-isip. Isipin niyo yung kapakanan ng bata. Walang kinabukasan niyan kung dyan yan sa ina niya. Sa inyong dalawa. pumayag ka na. Hindi ako makakapayag sa sinasabi niyo. Mahirap lang po ako. Katulong lang po ako pero nanay pa rin po ako. Hindi ko kayang mawala sa akin yung anak ko. Kaya hindi po ako papayag. Uwi na lang po ako ng Zamboanga. Maynard, panagutan mo na lang tong bata. Hindi Maynard. ako pwede sumama dun. Baka, ano pang gawin ng pamilya mo sa akin dun? Pumayag ka na, iwan na yung bata. Tsaka, Maynard, magpakalalaki ka naman! Panagutan mo naman ako! Ipagtanggol mo naman ako! Pagkatapos mo akong buntusin! ayaw mo nun. Yung bata, magiging maayos, makakapag-aral. Anak mo to! Hindi to anak ng ibang tao! Ayun lang offer ni mama eh. Ang kapal na mukha mo, pinagbibili, Nibenta mo yung anak ko. Ang kapal na mukha mo, alis na lang ako dito. Uwi na lang ako ng Zamboanga. Doon na lang kami ng Pumayag mga ka anak na. ko. Ang kapal- Pumayag ka na. Hindi ka ibebenta yung anak ko! Anak ko to! Hindi mo naman ibebenta yan. May magpapaaral yan dito. Kaya mo yun? Mawawala sa akin yung anak ko. Hindi ko kaya yun! Palibasa wala kang anak. Aalis na ako. Alis na ako. Pumayag ka na, Celine. Pumayag ka na. Alis na po ako! Pumayag ka na. Metro's #1 Love Radio. Basic!